Ooh. Baby, I need you in my life, in my life. Please, babe, don't go switch his eyes, switch his eyes. May karoon sa muskulahan kay magbrigada kami. So, karoon mo rin akong first vlog. Bisig kay ko, bisig duwag email yun. So, mga nagina. These vlogs are already more than 10 videos. Subscribe na yun It's mo not his first vlog. Tay. He acts like a noob, but he's Kapoy kayo? actually a pro. But a noob mo pala. Sa baka ko dyan. So, ayaw anak. Tropa, tumakuwala pa rin may email ka ron. So, sabang yun kayo diri. So, sorry ka sa masabang na lang. Ako lang pagkita gamay lang mga video sa akong email gameplay char lang. Nothing compared to my belief. That's the time. So once again, team destroy the turret. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Mga katropa, so doon hindi ko karoon sa muskilahan. So kanagamay rin ako ng vlog hapon. So nagkanon ako karoon. Kaya bahisa ito sa ako. What's up mga katropa? So kapit na gid ko maabot. What lang tadi mga katropa. Hindi mga katropa. So buli na sad ko sa kanang natin ko ano ron kay hindi na lang ko balik-balik ani. Yung madto po ko sa dance workshop naman yung palipasan na lang ganitong lock kami ng tropa. Eh, kapuhin na ano guys, hingalay ko. So, balik ako mga katropa. So, pagyung nasad ko yung mga katropa. So, ikapayan ko ano yung sayop ako. Kaya katropa kay ano dyan yung mga life katropa. Sa mga katsidan. Balik ko sa dito para mulang ata ni. Ano ba ikaw? So, wa ba yung mga tao karon mga katropa? Nangyari mo ka eh. Wala pa hindi tao. Hindi mo tao mga pilron. Sabahan niya ako. So, mugin sa mata niyo ron. Ay, kapuyan eh. Dughan na rin. Mga kanting ani mga katropa. Ay, asad ta mag-kuantad taon. Makaya lang yun ko montage ka niya mga katropa. May kamay lang yun good kay. Medyo tayo mabukat ka ron. Di kabalik lang siguro na ako sa eskwelahan. So, siguro sila kakapo yung mga katropa. Dagat na naday ako mga kauban ron. So, pwede sila mga katropa. Nanawag sila na ako. Nananagan sa amin mga katropa. Ay, kapuya dyan niya. Pila lang tani si kanan niya. Pus-pus. Kapuya dyan niya. Nasa ka diyo. Hindi ko ganahan mag-apas. Mag-agad ko sa ano sir? Ay, apas na sir. Ay, mga bata ko na sir. Ganahan na. Dapat before 3 games lahat na nagano mo chance na muli
niyog po sa inyong kabahoon o lakaw morning. Dapat after yung trip time mo na exactly 3 o'clock na anak. Ganyan lang siya. Okay, ginaw. Before 3 o'clock or before, yes, dapat na yun before 3 o'clock. You can wear any color na t-shirt. Kuha na nga white na po. Apoy laba. Okay. Next. Ugma. Laing nga dyan ra akong isa. About elements of and cake pa po nila. Bayan ako ila. Next. Namoy taas nga pag-ahon doon. Kani siya, naisak ko siya. Isak ko siya. Nato ko yung original Packers Boys. So, kani isak ko lang. Nang mo inisak, mas maayo. Dala mo isak. Next, dala po mo papel nga dili magamit. Much better notebook na o maraan notebook na dili magamit yun. Ay lang, bagbulang. Ito na ka na tumukod. Okay? Sundag ba ito? 1 pair. Okay? Usa ka pair. So dapat usa ka tao duha kanisa. Kaya sabi usa kanisa kung dapat niya usa. Usa kay mag-pour that. So, kanang bogi to, mauro to ang vlogger ron mga katropa. So, vlogger ako balik di ka klase na, di ka intrams, manana. So, maogi na mga katropa. Mauro to ako vlog. Sorry lagi kayo kay gamay kayo kayo. Masyur kayo mangunaan nga content nga ako mag-vlog. So, mura na mga tropa, subscribe lang mo kay. Pwede ka mo ito na kung daghan akong videos eh. Nya, lingaw. So, alala mga tropa, bye.